Pinoy. Mga kabuksit, huwag niyong isagal dito. Ang ano, tatamaan yung bumper niyo dyan, oh. Mataas yan. Sasaya ng bumper mo dyan, oh. Sino tayong? Dito tayo sa naga. Yung malalim na kasi dito, eh. Saka huwag mong idikit ang pinto mo dito sa gutter. Tatama ang pinto mo dyan, oh. Eh, hindi nakalibil. Mas mataas yung kuwan kasi lubog na ito. Kaya tatama yung ano mo, pinto pagbukas. Ayun, tama pinto mo na pagbukas, oh. Kung sila tayo, ikaw. Kaya huwag na mag, ano, dikit yung kubusit dito. Tama bumper mo dyan, oh. Sa naga. Sa naga terminal. Ada mga amigo dyan. Ito sa naga, oh. Ito si Bigo. Bugsi na tayo, ako po sa sticker ko, wala na akong pambigay. Ang bilis mga boss, bugsi tayo. Diba na tayo, dito ang ano, UC area. Dating isarog. Dating isarog, bugsi tayo. Anong dala mo ngayon? Apply apply sa DMMC. DMMC? Ay rin pala sila. Ayos yan, bugsi tayo.